Hi guys! Welcome to my channel! Ito na bali yung mga materyales na na-deliver today. Bali sa Monday, start na kami dito. Sige lang, bumbu lang. Importante yung mga kalawang. Yung simento dito na lang sa loob Bili lang kami ng wala pang text, sabi after lunch Grinder, kasi kulang na, walang gagamitin. Cabinet dito sa old home. Ayan Galing na kung kajanit yun Oo. Bongga. Mas gusto ko talaga yung yung gawa na. Gusto ko yung ito 15 lang to. 15. Char. Oh. Ano mo may lagay yan? Ihiwain mo siya. Ito lang muna. Ha-assemble. Sisira. Ito talaga. Ayan guys yung mga built-in cabinet. Kung ayaw nyo magpagawa, pwede naman yung mga built-in. Dito tayo guys sa old home. Bumili lang kami ng tool ni Ray. Oh, ganda Kape. Ang ganda guys Enjoy 0% installment packages for 3 months and 6 months on regular items for a minimum single receipt amount of 3,000 pesos. And 0% installment for up to 12 months on all home furniture and appliance items with a minimum single receipt amount of 10,000 pesos. All you need for your home is at All Home. See posters for more details. At All Home, gift registry is
Have a great day ahead here at home. Paano gagaan? Oh, ganda na ito. Ang ganda guys, oh. Kaya itong pan-design, oh. Asa? Sabi po, makikiraan lang po. Makikiraan lang po. Bale, ito guys, di request ng may-ari. Kasi 2017 pa siya na turnover. So finally ngayon lang nila mapapagawa. Bale, ito guys, ano siya, puro kalawang na siya. Yung trusses, yan. So request ng may-ari is pinturahan. So ayan. Napinturahan na siya guys. Para kahit paano yung kalawang is hindi na siya mag-ano. Bali dito guys, mataas masyado yung ano nito eh. Yung ceiling. So bali guys, yung ano nila yung delivery ng semento at saka blocks. Ano, andyan na. Bali kanina galing kami sa all home. Bumili kami ng grinder. Guys, okay na. Ayan na guys yung ano, 45 pieces na semento. Facebook, may kakain na kami dun.